Good morning mga kabro. Happy Easter Sunday mga kabro. Maligo kami sa dagat kasama yung pamilya mga kabro. Yung mga anak ko at saka mga pamangkin. Pupunta kami doon sa Sandira Beach sa Santa Fe. Yan mga kabro, andito na tayo sa Sandira Beach sa Santa Fe kabro. Yan. Yan, bayad tayo ng entrance dito mga kabro. Yun. 70 ang adult, senior 50, kids 30 ang entrance. Yan mga kabro, yung Sandira. Ganda rin ng ano dito mga kabro, dagat. Ito yung Sandira Beach mga kabro. Walang mga cottage mga bro, walang. White sand lang, saka mga bato-bato sa mga gilid. Pero napakaganda ng ano ng tubig mga kabro. Ayun. Yung maliligo yung sa mga silong lang dyan sa mga tanim-tanim mga kabro. Yan mga kabro, dito na sa Sandira Beach. Maliligo na kami mga kabro. Yan, sobrang init na ng mga kabro. Pero marami pa rin nagsidatingan maligo sa dagat. Yan mga kabro, pauwi na kami mga kabro. Tapos na maligo, mainit na kasi dito sa beach. Tama na yung babad sa tubig. Okay mga kabro, thank you for watching. Don't forget to like, share and subscribe.